Hi mga Dong! Welcome back to my channel! And for today's video mga Zay, gagawa tayo ng isang eksperimento mga Zay. Ito ang tinatawag na face mask. Egg face mask. Egg white face mask. Basta ganun mga Zay. Ito mga Zay, nakita ko lang to sa Facebook mga Zay. So ito-try natin mga Zay, no? Kasi total, super ganda ko naman. Kita mo sa mukha ko, super perfect. Wala talaga siyang touch mga ebidensya mga Zay. Tingnan mo, ang ganda oh. Diba? Walang touch siya. So, ayun mga Zay. So, ito-try natin mga Zay. Sobrang perfect ko na talaga. Alam ko naman na perfect ako mga Zay. Wala talaga magsasabi na hindi ako perfect. Kaya, sobrang perfect ko. Tingnan mo, sa PES pa lang mga Zay. Hello! Tingnan mo mga Zay. So mga Zay, it's try natin mga Zay, ha? So, mga Zay, it's try natin ito mga Zay. So, ang kailangan natin mga egg white mga Zay. Ayan mga Zay. Basta egg white. Egg white at saka brush. Siyempre may brush tayo para pang ano sa mukha at may tissue mga Zay kasi nakaka-ano na to. Pag nilalagay mo daw mga Zay, tapos nilalagyan nyo ng ganito, everything na tissue, pag tinanggal mo, matatanggal yung mga whiteheads, mga dried skin, ganun. So, ito-try natin mga ito. Perfect naman ako mga Zay. So, ito-try natin kung gagana pa talaga sa akin mga Zay. Ganun. So, kumuha ako ng brush. Iba-brush ko siya sa everything. Everything na egg. Ayan. So, iba-brush natin sa pesyang natin. Tama ba to? Tama to mga Zay? Baka maging pangit naman ako nito mga Zay. Alam niyo na, sobrang ganda ko na, oh. Perfect yung skin ko, oh. Walang touch sa. So, ayan, nalagay ko ng mga Zay. So, kuha ko ng tissue. Tapos, ikikemelar daw dito. Sa ikikemelar. So, ayan. Dalawahin ko na para perfect. Oops. Ay, mga Zay. Tingnan ko na kung hindi pa ito gumana. So, sa kabila naman. Ito yung, face ko, sobrang perfect. Wala talaga siyang, hindi mo talaga masasabing may pinagdadaanan na corona. Alam mo yun? So, sobrang perfect lang ko ng corona. Ayan. Perfect na mukha ko. Wala talagang pimple. Walang kapimple-pimple. Walang pores. Ayan, wala talagang pore. Walang pore, pero may pores. Kasi madami sila eh. So, pores. Nakita natin ito. Hala mga Jay. Pag ito ha, pumangit ako ha. Ako sinasabi ko sa inyo. Pag ito pumangit talaga ako ha. Manda ako'y pumangit. Alam mo mga Jay, yung amoy nitong itlog. Alam mo mga Jay, ang amoy ng itlog mga Jay, nakakasuka. Ew. Nakakasuka yung amoy ng itlog mga Jay. Try niya mga Jay. Kung hindi na pa-try, try nyo kaya. Ako sinasabi ko sa inyo eh. Lagay ko to dito. Lagyan natin yung ilong ko sa perfect na perfect. Walang wala talaga siyang touch sa yung ilong ko, oh. Ano na? ano na, ha? Ano na mga Jay? So, konti pa, dito pa. Ala! Ayan na, no? Okay na to. Yun na lang. Wala, for sure, pagkatapos nito, sobrang ganda ko na. Hindi na talaga ako ma-recognize dito. Paano na lang tayo ako magtrabaho na ako? Baka sabihin na yan, bago ba yan? Naku. Yan talaga ang pinakakatakutan ko mga Jay. Kasi pag sobrang ganda ko na, wala na ano sa akin. Wala nang nakaka-recognize ang kung sino ako. Wala, oy. Tapos ginaganyan daw. Sinasapawan pa daw ng ganun. Hala. Ano talaga to? Yan na lang. Nilagyan pa ng coating. Ganyan lang natin coating. Lalala. Ano yun? Gaganda na talaga ako nito pagkatapos. Ano to? Mummification? Or hindi ko na lang talaga alam mga Jay. Siguro mummification ata to. Hala! Naku, ang ganda ko na. Perfect na talaga. Perfect na talaga mga Jay. Oh. Hala! Dapat nyo yung tularan mga Jay. Ito nakikita naman ang resulta sa mukha ko. Sobrang ganda ko, diba? So, tularan nyo na din to. Okay? So, okay na yun mga Jay.
papatuyuan ko lang naman ng mga Jai, no? Hindi ko alam kung modification ba to or galing ako sa isang surgery or hindi ko lang talaga alam. Yan. Papatuyuin mo natin mga Jai. Tinatin kung pag hindi niyo na ako makikilala pagkatapos nito. Nako, sorpresa talaga to. Sorpresa. Hi mga Jai, mga Zong. I'm back. Ayun na mga Jai. Dry na siya mga Jai. At ngayon, tatanggalin na natin mga Jai. I'm so excited kasi, you know mga Jai, like, oh my god, I don't know if you can recognize me or hindi na. Oh my god, nag-aalala talaga ako. I'm so worried mga Jai. So let's start. Dahil natin dito mga Jai. Tingin. Parang wala naman. Wala rin. Dito naman. Aray. Sakit. Dito. Tingin. Ay, meron mga Jai. Meron mga ngilan-ngilan. May mga ngilan-ngilan mga Jai. Magsalamin nga ako. Maganda naman mga palang mga Jai. Nag-soft yung balat ko. Pero yung mga dried skin, hindi siya natanggal. Yung mga dried skin, hindi natatanggal. Yung ganun lang, normal lang. Pero parang nag-clear mga Jai. Nag-clear talaga siya mga Jai. I-try nyo mga Jai. Tapos, malamig siya mga Jai, nakaka-refresh at the same time. Siguro yung pores, nagsasarado. Feeling ko lang naman. Pag ano dyan. So, ayun lang mga Jai. Try nyo din. Mabak lang to. Anyway, please do subscribe to my YouTube channel and please don't forget to like, share, and click the notification below para maging updated sa mga susunod mga videos ko mga Jai. Goodbye! Bye!